Hi guys! Good morning! Good morning guys. Pupunta ako ngayon ng bayan dahil may bibilhin lang ako. So ito yung outfit ko. Ano pa rin yung sinampay ko, di ba? Maya ko yung pagdating, tsaka ko siya anuhin. Tawag ito? Tutupiin. So ito yung ating outfit for today's video. So, medyo malamig, charot. Gusto ko itong binigay sa akin ni Miss Ami. Thank you so much, Miss Ami, dito sa iyong jacket sa akin na orange. Ganda. Ayan, so yun. Let's go! Nasa labas na pala ako. Alam nyo ba, ang init. Sobrang init ang panahon. At, nag-jacket ako, diba? So, binuksan ko na lang. Against the light ba? Nandito ako guys sa kabilang ng bayan. Kasi nga, gusto ko pumunta dito sa Hit Market. Yan ako nandyan sa, yan. So, yes. See you later. Punta dito. Yan. Ngayon guys. Kasi nga, akala ko rin na malamig. So, syempre, dito kasi, pagka mainit, tapos biglang lumalamig, nagbabago agad yung mood nga ng babae. Charot, bilis magbago. Charot. Ang bango nito dito, to? So, yes. I'm going first in yung dito guys, yung Hagibaw Market. Temporary closed daw. Ish vice room. Ito yung sinasabi ni yung Sugar Baby. Yung Hammer. Dami na ditong bulaklak. Pakita ko sa inyo. Yung pang Balcomen Hit. At ito may mga bulaklak sila dito. Ayan yung pang yan eh. Kasi na guys. Ito yung bulaklak nila. Para sa November 1. Sa bahay na pala ako. At yes, nakita ko sa inyo kung ano yung nabili natin sa labas. Ayan. Wait. Saan ko ba kayo ilalagay? Dito. Sa ating tripod na maganda. Char. Wait lang. Makita niyo yung tiyan ko. Kasi ako, naka-doble ako ng parang kung sa lamig. Tapos, hindi naman malamig. Mainit pala. Anyway. Medyo matagal din ako sa labas, Charot. Alam niyo ba, pagka ito yung suot kong damit, parang ang laki ko. Pag ito yung brown na ito, guys, parang ang laki ko. Hindi ko alam why. Parang jacket ako, hindi nahalata. Pero pagka pag ito yung suot ko, parang ang laki-laki ko. Ganon. So, itakin natin para hindi tayo na malaki. Ano yung bra ko, kitang halata. Anyway, nag-ano pa yung ko, nag-ano lang kasi ako eh. Okay, let's go guys. I have something here. Ang layo nyo naman. Dito nga tayo. Dito nga kayo. Yan. Diba? Inano ko siya para lumiit tayo. Kasi nga parang ang laki-laki ko pag ito yung suot kong damit. Sarap. So, kaya ako guys ng Hit. So, nabili ko sa Hit? Kasi nga meron ako dyang diba, yung tuna. Yung tuna na nakagata. Gusto kong gumawa ng tuna, tapos may ganito, may parang noodles, parang kanton, ganyan. Kaso wala naman ako makita ng kanton talaga sa akin, no?
Sinuresibo ko sa heat. Tapos, bumili ako ng ano ng asawa ko, sabi ng asawa ko, masarap ang heat doon sa heat. Kaya, bumili ako sa heat, guys. Ano to? Mga ano siya? Steak. Kasi gusto niya itong mga steak doon. So, 4 na peraso. Isa, 10.67. Ang mahal. Para sa kanya yan. Sa dalawang klase na yan. So, bumili ako guys ng tawag dito? Spulong. Conditioner. Kasi naghahanap ako ng conditioner na mas dito sa buhok ko. Ang dami kong ano ngayon. Dry hair talaga. Sobrang dami. So, anyway, hindi pa kaya ako naligo. Lumabas ako. Charot. Hindi ko naligo. Diyan eh. Kaya mamaya ako maliligo, guys. Ang sabi kasi dito ay trocknes haar, du brauchst eine verratnellange Pflege. Unsere Pflegeschulung mit kostbare Marula und Kamillien Oil, basta ganon. Ano to guys? L'Oreal. Ayan o. Sana maganda yung buhok. Kasi nga, nagpa-plancha ako ng buhok kaya ganon. Tapos, nakita akong tulip classisch Frühstückfleisch. Parang meatloaf. Ayan o. Tapos, 2 Coke. At isang Fanta na exotic. Kasi nga, exotic ako. Ilagay natin dito. Meron pa naman ditong yung asawa ko. Okay. Mag-ano siya na lang mamaya. Meron pa naman siya ditong mga cola yung asawa ko, guys. Pero dapat meron pa siya. Charot. Ayan. So, ngayon, magsasayang ako, guys. Hindi pa ako magsasayang kasi nga, luluto pala ako ng luluto pala ako ng noodles. Kasi yun ang gusto kong kainin. Yung noodles na, ito mayroon akong tulip. Diba, ang dami ko na ditong ito kasi yun, guys, yung binili namin na tunfish fillet. Ayan, siya sa Aldi, yung parang XXL nila. Tapos, 4 na peraso siya. Sarap. Parang parang century tuna yung flakes and oil. Ganyan. Sarap siya. So, ito yung nabili kong Ano lang to guys, kasi nga, pang madali ang paggugutom ka. Ganyan, sa akin. Ako kahit ano naman kasi, kahit walang ulam, kakain tayo ko. Sa asawa ko yan, mamaya. Ito, hindi ko tinanggal guys sa lata. Pasensya na, huwag na kayong magalit. Kagabi, ito pa yung natira guys. Lutuin ko to guys, ilalagay ko sa noodles. Tapos yung noodles, lalagyan ko ng ito Yan lang ilalagay ko sa noodles. So, isa pa akong natirang paprika. So, yun. Lutuin ko lang to. Gusto ko talagang kumain ng noodles ng Kasi kanina, nag-almusal ako, kape lang tsaka kanin. So, ngayon, kanin. Walang kanin, guys. Kape tsaka saging. So, ngayon, magluluto tayo ng wait, pakita ko sa inyo kung paano tayo magluto. Alam nyo ba? Charot, hindi nyo pa alam. Parang timang, aray ko. Wait a minute. Hanap tayo ng mapagpwestuhan ninyo para makita nyo naman yung niluluto ko. So, yan. So, nalagyan ko na kayo, di ba? Paano malalamang may Pilipino dito? Yung yung pang-ipit ng damit, guys. Ginawa ko ng pang-ipit ng pagkain ng So, let's cook this. Gamitin ko tong sibuyas na natira ko nung nakaraan, Tinatabi ko kasi sayang. Kasi nga medyo madami pala yung ko nun. So, ito na ang gamitin natin, guys. Diba? Diretso luto na ako, guys. Kasi nga, I'm so gutom. Ang tagal-tagal ko sa labas. Dapat nga maghahanap ako ng ng tago to okra. Konti lang.
Wala namang okra. Ay, wala namang okra. Hindi ako napunta doon sa Turkish store. Doon lang ako sa may ano guys. Sa tawag ito, sa Heat Market. Gusto ko pa sanang gumalagala kaso lang nagugutom na talaga ako. Pagkagutom talaga, hindi mo talaga kayang i-baliwala. Charot. So, hindi naman tayo pwedeng kumain sa labas, guys. Kasi ang mamahal ng mga ano doon. Saka gusto ko pag kumakain sa labas, kasama ko yung asawa ko. Asawa ko, ano ko. Or, may nag-invite, ganyan. Ilagay ko na ito lahat kasi masasayang ito. Kaya ano to? Oops. Mga ibang gulay ito guys. Ito lang. Peanut. Hugasan muna natin syempre. Pag naluto naman kasi yan guys, konti lang yan. Kasi ano yan eh. Ang tawag doon, malulusaw. Malulusaw. Ano ba yun, Michelle? Malulusaw. Yung ano ba, liliit ba? Ganyan. So, tapos, ang asikasuhin ko naman mamaya ay ang aking tupiin. Ang dami akong tupiin. Ito ang aking bagong experiment. Pero hindi ko alam kung may ano talaga nito. Pero ito, recipe ko to. Naalalaglag talaga yung pants ko guys. Ibig sabihin, mapayat na ako. Sarap. Yan ko nga ito. Kasi nga, na ano pa. Anong oras na kaya? Gutom na talaga ako. Hindi ako guys, magkakanin. Sorry. Nating ako sa dito sa niluluto ko. Dito sa sa paprika. Lagyan na natin itong tuna. Wala na ito masyadong sabaw kasi kinain yung sabaw ko ito. Pero oil naman to guys, yung nakaano dito, oil. Sunflower oil. Yung nilagay nila, kaya healthy siya. Kaya yung tawag ito, nakalagay dito yung Nutri-Score niya. Letter A kasi ano siya. Ano ba naman ito? Ayan. Water. Hindi natin ang water. Water is close. Ayan. Tapos, lagyan natin ng paminta, of course. Madaming paminta kasi I love paminta. Meron akong paprika dito, guys. Ako lang naman kakain ito kasi tuna nga ito. Ito isda. Ayaw ito ng asawa ko. Konti lang kasi nga. Lagyan natin ng konting toyo. Tignan ko pala ng tubig. Kasi may noodles. Okay. So, kailangan lang natin siyang tikman ko nga kung ano lasa. Do not worry. Ako lang naman ang kakain nito. So, ako lang titikim. Anyway, meron akong magic sarap dito from the Philippines.
bukas na ito. Yung lahat ng mga binagbubuksan ko, ito ko nilalagay sa isang ano para sama-sama sila. Ano lang, tansya lang. Ito may mga binagbubuksan ko yan. May mga ano yan, mga bawas-bawas. Kaya ano dito sa isang ziplock. Niluto ko na kasi nga mamaya pagdating ng asawa ko magtataka yan bakit ano yung amoy. Ito yung noodles, oh. Yung noodles na ano, egg noodles. Aya. Kumukulo na siya. Hindi ko alam kung lutuin ko lahat ito. Ilang ba ito? 100 grams. Mali. Konti lang pala ito. 100 grams. Lutuin ko na to para pagka hindi ko naubos. Inin ko na lang ulit. Pag ganito. Yan, nilagay ko na guys. Gusto niyo bang makita? Wait. Yan. Charan. May dagdagan pa. Lutuin ko na nga lahat para ano. You are here. May natira pang isa. Ano lang pa, 3 lang pala. Madami pala guys. Alam niyo, ilagay na natin din yung ano, para sabay-sabay sila maluto. Yan. Ilagay ko na rin yung ating ito. Dahon. Diba ang dami? Nilagay ko na guys lahat kasi nga, kasi sa masayang siya. Kasi alam ko, matagalan ko na naman maluto. Oh, diba? Parang ano to ah. Ano yan, Michelle? Ano yan? Tag ito? Spinach na may konting pansit. Charot. Nakikita nyo na ba ang pagkaka-green-green? Ang sarap dito guys. Kasi may spinach. Kinakain nga nila itong crunchy. Hindi masyadong luto itong spinach. Pero ako gusto ko kasi lutong-luto guys. Ayoko ng ano. Ayoko ng half cook. Ayoko ng hilaw. Ay! Sorry, nalaglag. Ay! Sayang yung tuna ko. Yan. Mukhang masarap na siya. Pakita ko sa inyo. Wait lang. My new diba? Pakita ko sa inyo. My new discovery. Tuna yan. Gusto ko nga sana yung ano, yung may gatas ba? Yung parang anong gagawin ko. Sa susunod yun ang gagawin ko, guys. O, diba? Gutom ako. Promise. Tikman nga natin kung ano lasa. Good. Okay.
So, hi guys, let's eat. Yung bara ko talaga. Ano lang to guys? Sobra yan baka sabihin nyo. Let's eat. Oh, tikiman na. Natikman ko na pala guys. Ito na siya guys. Oh. Egg noodles na may tuna na may spinach. Sarap. Sarap. Ito yung aking lunch. Kanina maaraw ngayon. Hindi na. Maanghang. Kasi madami paminta. May stick pala dito. Parang stick Ito ay waffle Roshen cacao. Paborito ng asawa ko. Yan, kaya pag mapunta ako ng bayan, bumibili ako niyan sa Euroshop. Doon ko yung nabibili. Parang stick ang sarap. Sarap. Ito na lang natira Pulo to Asawa ko lang na kinain yan.